Hello. Nakaabot ka na naman sa kahulugan? Dai pa. Gano? So, tigkarigusan? Dai. Gawin sumon? Madrumang kita. Hindi ako na rin mag-iyon. Masarap na lang itang balunon. Iyo? Iyo. Iyo madamda ako duman. Ano aren? Pag may kong trabaho. Makaman talagang trabaho. Kaya sa aga malaw kaya. Nasa aga. Pwede magpunta sa aga na. Maamay lang. Iyo. Anong oras log mo? Ganun dahil ko ano mo na ugakan. Maglaw. Magaraga lang kitang malung. Iyo magkasama rin ka ba? Nagduruman. Kasi rin. Ano ka sa rungal daw baga? Taday ko ini ba? Magayon magadman. So, Nahiling ko nga duman sa... Naghuhulog ang tubig. Nahiling ko duman sa tigpupo sa sa Dahom Lagunoy. Yon duman so ay yung sa Rabas Bitis baga. Yung tigduman sa fall sa digdi sa gubat. Magayon dyan naghulog ang tubig. Malinig. Iyo. Kararong lang nga sabi ni Marta. Ay, nag-invite na naman si Baning na pupunta na naman kami sa falls. Tapos pagdating ng araw, sasabihin, naantok pa ako ye. Sa Sabado na lang. Tapos, ang dami-daming promise. Magluluto ako ng lechon baboy. Magpapa-lechon na lang tayo ng ulo ng baboy para pagdating doon. Hindi na tayo magluto. Hindi na tayo mahirapan, kakain na lang tayo. Tapos, biglang ganito. Baboy na puti ang dugo. Hello guys! Ligong-ligo na ba kayo dito sa sobrang init ng panahon? Pues kami maliligo kami sa ilog. Napakadami namin kasama at isang grupo. Come guys, samahan niyo ako sa aking pagpapaligo para mapreskohan tayong lahat. Napakatindi ng sikat ng araw. Sarap talagang maligo. Ito lang naman kasama ko. Mga 5 grupo. Kanya-kanyang baon, kanya-kanyang lakad. Pero pagdating doon, share sa pagkain. At siyempre mga kasama pa rin sa paliguan. Guys, okay na ako ditong maligo kasi hindi naman na naghahanap ng bonggang-bonggang paliguan. Okay na to sa akin eh. Pwedeng inumin, pwede magluto dito guys. Lahat pwedeng maglagay ng tent, pwedeng maglagay ng cottage. Pwedeng magdala ng waterbed, hindi ko na masabi. Kasi napakaganda dito, parang Little Daraitan. Kasi compare sa Daraitan, kasi napaka halos lahat na ilog. Parang napakahabang ilog tapos puro bato. Kasi lang guys, dito, sa part na to, dito yung pinakamagandang paliguan. So, lahat na taga Gubat or Gubat community, dito naliligo sa ground na to. Kaso lang, mas gusto nilang makadiscover pa ng mas magandang paliguan. Gusto nilang medyo may trail. Alam mo na. Ayun guys, nakikita nyo kung gaano kaganda yung paliguan namin dito sa Gubat. So dito naman sa side, ayun, pwede maglagay ng tent, pwede magluto dito, pwede magkainan, pwede mag-inuman, pwedeng lagyan rin ng cottage.
Ayan, ganun kalawak yung paliguan dito. Bali, ito yung nasa ground. Ito guys yung kabuuan ng aming ground na paliguan dito sa Barangay Gubat. So napakaswerte ng mga taga rito dahil 15 minutes silang walking, nandito na kaagad. Hindi pa siya akit ng kung saan saan o hindi siya akit ng bangin para makarating dito. Nasa ground lang siya. Pero kung gusto mo naman medyo may trail, pupunta tayo doon sa taas. Bakit hindi? Alam ko sa ibabang agihan. Sa ibabang agihan. Iniwanan na ako ng mga kasama ko. Sanay kasi sila dito eh. Medyo may kahirapan yung papunta sa port level. Bakit kailangan magpakahirap para maligo lang? Ay, doon sa baba napakaganda ng paligon tapos pupunta pa dito sa mahirap. Suggest lang guys, kung pupunta kayo dito dapat naka rubber shoes kayo para hindi masyadong mahirapan maglakad kasi may kalakihan yung mga bato at madulas. So pag naka-rubber shoes ka, mas hindi masyadong delikado kasi hindi mo pa-feel yung dulas. Tapos yung rubber naman yung kumakapit sa bato. Kaya pag pupunta kayo dito, siguraduhin nyo na yung yung rubber shoes kumakapit sa bato para hindi kayo madulas. Ayan, napakahirap ng daan dito. Oh my gosh. Wala ako sa port level. Bakit yan dyan? Bakit dyan? Sabi ko sa itaas pa. Digdi yata sa itaas. Kung ako dumapas sa taas, Isay. Magayon man. Iyo, mas madong baga digde. Dahil mo nahiling, pinahiling ko na baga sa mo video. Hiling ko dumas sa taas, dahil ko panahiling. Hello guys! Ang ganda dito, hindi alintana yung pagod. Kasi lang tingnan mo naman yung kapaligiran. Sadyang napakaganda at presko. Tama. Sa wakas, narating ko rin yung 4th level. Grabe. Yung mga taga rito actually, hindi nila to alam. Mayroon lang pumuntang isang taga rito rin na na-discover na mayroon pa palang 4th level na falls dito sa Hulugan Falls.
Okay lang naman maligo dito guys sa 4th level, pero hindi naman kailangan pumunta dito para maligo ka. So may enjoy mo rin naman yung falls sa baba. Mayroon kasing ground, first, second, saka third. Third. Dito na yung 4th, pang 5th na ngayon, pang 5th pala to kasi mayroon ground pa pala. So pinakadapis na yung ground, saka nasa 3rd level or 2nd level. Mas maganda doon kaysa falls dito. Pero yung paliguan guys, parang maaliwalas yung dating dito kasi maliwanag siya. Tapos maganda rin yung sitting dito. Pero kung practical ang pag-usapan, doon na lang sa ground kasi mas maganda talaga doon. Sarap dito, napakalamig, gusto, parang ayaw ko nang umalis dito. Napakainit sa bahay. Dito para ako nasa loob ng, nasa labas silang pala ng refrigerator. Sarap, napakalamig. Sarap. Yung iba natatakot tumalon galing dun sa mas mataas. Pwede naman silang pumunta sa medyo mababa kasi parang 3 level naman yung panggagalingan nila. Pwede sa first, second, tapos yung sa third yung pinakamataas. Yan, babae na, babae. Tingnan natin kung kaya ng dalawa na eh. Ito pa isa.
guys, ang saya-saya ng paliguan namin dito. Dinadamdam namin or pinifeel talaga namin yung lamig ng tubig. Kasi sa bahay sobrang init. Talagang tumatagat-takang pawis kahit may electric fan. May dala ka pa may payabang nakatutok sa electric fan. Dito talagang malamig, nasa ilalim ng puno. Napapaligiran ng puno. Yung tubig parang may kaunting yelong nakababad. Parang ganon. Kung pwede lang magbahay dito, pwede lang dito na lang matulog, talaga dito matutulog. Kasi napakasarap. Tahimik yung lugar, tapos kami-kami rin nandito. So wala rin mga dayuhan na pupunta dito kasi halos kami lang naman nakakaalam ng may paliguan dito, kaya ganon. Ano ko siya tiga-atod mo? Saan ni Hali? Dara mo? Nagkakan ka na? Ano ko siya tiga-atod mo? Saan ko yun na, nene? Ang dami-dami naman. May isang grupo na nagbigay ng pagkain dito. Kasi sa taas, mayroon sa 4th level, mayroon dumating na isang grupo. So may dala silang pagkain. Parang suman na suman siya. Napakasarap nito. Kung gusto niyo pumunta dito guys, kailangan niyo mga ipag-coordinate sa barangay para ma-guide kayo kung paano pumunta dito at kung saan dadaan. Yan lang guys, para sa safety niyo rin guys, kung gusto nyo ma-discover yung Hulugan Falls, multi-level falls dito sa Hulugan Falls. Yun guys, napakaganda dito at iba't ibang falls, iba't ibang size yung makikita mo, katulad nito nasa level 5. Level 5 to guys napakaraming falls kasi nakakalito na eh. Mas maganda kung pumunta kayo dito para ma-discover nyo yung mga falls na magaganda dito sa inyong lugar guys, sa lugar natin.
Lalong-lalo yung mga taga Lagunoyons na hindi alam na may magandang paliguan dito sa kapit barangay nyo lang.